to me. My little dog is my constant companion. She skips and jumps when I come home. My little dog is an angel sent from heaven. She comes running down the mountain. She comes swimming in the ocean next to me. My little dog is my constant companion. She skips and jumps when I I come think you're live. Hi home. guys. Audio check muna My tayo. Kumusta? little dog is an angel sent from heaven. She comes running down the mountain. She comes swimming Serena, in the wait ocean. lang. She You got no loves treats. playing in the snow Gusto mo next sumama to dito? me. Pinaupo ka namin dyan. My Hello, little hello. dog is my Batiin muna natin yung constant mga nakikita natin dyan sa companion. Facebook. So, She skips and mag-hello jumps kayo. Please when leave a I comment para come mabati home. namin kayo. My Pero, little dog tingnan natin. is an angel sent Ito, from si heaven. Marites She M. comes running Zuniga. down the mountain. She comes Hello. swimming in the ocean. Ganda She na gabi po. likes playing in the snow. Siri. And she likes hiking Alright, so baka mahirapan tayo mag-podcast. next to Nandito si me. Serena. Okay, so I guess isimulan natin. Let's just Is my constant tanggalin companion. po natin ang ating She background skips music. Okay, and yeah, so Ken Riosa, hello. So Coach Francis, thank you so much for watching, okay, and joining us for this episode. Yeah, so si Artus, ayan, sabi niya, hello. Kumusta ka naman? Kamusta naman Artus? Kailangan natin mag-usap. So, okay. Um, yeah, so meron tanong si Dan Perry, sasagutin natin niya mamaya, okay? So, i-pin lang natin yan para, ayan, na-pin ko na para sagutin natin yan mamaya. Ayan, ang kulit ni Serena, oh. Wala nga treats. Gusto niya sumama sa podcast natin. Kaya nandiyan si Serena. Alright, so, simulan natin yung show. Intro. Daw siya. Baba na. Oh, sige, baba na. Oh, nagsawa ka na. Okay. Alright, so guys, sandali lang, simulan natin yung show. My little dog is my constant companion. She skips and jumps when I come home. My little dog is an angel sent from heaven. She comes running down the mountain next to me. Alright, and you are listening to your favorite Dogo podcast in the Philippines. This is The Dog Behind the Human with me, your host, Doug Coach Francis, and my co-host, Hi, I'm Mrs. Coach. Mrs. Coach Irene. Ayan. Teka, meron pa nakasulat na the show is about to start where we actually start. So, wala si Miss Tina Ryan ngayon. Nagpapagaling and medyo busy-busyhan si Miss Tina Ryan. Get So, well soon. Yes. So, next week, sana makabalik na siya sa show. And so ngayon, tuloy pa din. Okay? So, for this episode, pag-uusapan din natin yun. Siyempre, meron tayong word of the day. Meron tayo yung mga viral videos na magko-comment tayo at mag-share ng mga thoughts natin. So, naka-prepare yan. Naka-line up na in the background. And then, siyempre, if you have Dogo questions, nandito ako. Nandito si Mrs. Coach para tulungan kayo masagot ang inyong mga katanungan. So, if you have any questions, please comment na lang kayo. And please help us out, grow our community. Please share na lang din po ang ating Facebook live. And somebody na papapakinggan, just in case na they won't be able to watch us live. The podcast is available on Spotify, Google Podcasts, and Apple Podcasts. Yes, so available yan. And that's for free. Okay, so kailangan nyo lang hanapin nyo The Dog Behind the Human. So this is going to be episode 3 for the year. So ilang kayong episode ang magagawa natin. Okay, so simulan na natin, Mrs. Coach, doon sa ating
isang malamig na tubig. Simulan natin dun sa word of the day. Okay, word of the day. So maganda yung word of the day natin ngayon. So ang ating word of the day is Supernormal stimulus. I'm sure wala kang alam po. Hindi ko alam yun. Ano yan? Okay, so na-surprise siya. So meron tayong short explanation nandito. Pa-flash natin sa ating screen. Alright? And supernormal stimulus is A stimulus such as a stuffed, life-size dog that produces a stronger response than the normal stimulus eliciting that particular response. okay. And yung mas mahabang explanation Oh dyan. my gosh. Okay? Kasi meron explanation talaga yan, yung supernormal stimulus. Okay? So, sabi nga, parang normal stimulus eliciting that particular response. So, this can be compared to a sign stimulus, which is an ethological term referring to the mechanism that prompts animals to respond to an artificial stimulus as if it was real. So, napaperceive natin na parang totoo kahit hindi naman. Okay? An unpublished ASPCA study by Dr. Pam Reed and others show that dogs respond to a stuffed dog that is life-size and realistically made as if it was real. The mechanism by which this happens is called a supernormal sign stimulus, but in behavior terms, it is referred to as stimulus salience. Regardless, the dog biologically responds to what he sees, even though the stuffed animal does not smell real. Researchers studying aggression have been using realistic stuffed animals for decades to ethically evaluate aggression in animals. So, natandaan mo ba when Mrs. Scott, natandaan mo ba when dati, actually ngayon, no, we can still do this, no? Pero, pag nag-evaluate tayo ng mga aggression cases, lalong-lalo na yung medyo delikado talaga. Mm-hmm. Meron kang meron spot crush. Oo, meron kaming stuffed animal na binili namin. Hindi ko na alam kung saan namin nabili. Pero, ang nickname na stuffed animal na yun is si Patrash. Yes, so just in case hindi nyo rin alam, Patrash is the name of the dog from a dog of Flanders. Okay, which is Flander, yung pangalan ng lugar. Ako, pero yun yung first heartbreak mo as a kid. Oh, that was very traumatic. We can talk about that on and on. Pero pwede nyo tingnan doon sa YouTube. A Dog of Flanders, pinilabas sa ABS-CBN. That was the first trauma as a kid. Aside from napakalungkot na ng mga ibang pinapalabas nila noon. Like Remy, The Lost Child. Yung mga Princess Sarah na laging binubugbog or namamantrat. Ewan ko ba bakit ganun yung pagpapalaki. Maybe that's why we're Ay, wait lang. Naalala ko, si Stark dati. Di ba meron tayong life-size dog na kasing laki niya? Yes. Stark is an Alaskan Malamute. Nakasang laki niya and inuwi natin yung life-size stuff ba yun? No. That was a Christmas decoration. Christmas decor na dog shape siya, color black na meron sa Santa. Yeah. Tapos si Stark, tahol siya ng tahol. Ayaw niyang lumapit doon. Yeah. So, natakot siya doon. Kasi, yung pinag-usapan natin dito is yung dun sa supernormal stimulus. The dog perceives a stuffed animal as if it's real. Kahit na tayo kasi nakikita natin, hindi naman totoo yan eh. Okay? Pero sa dog, nagmumukha siyang totoo. And, kahit na, even though it doesn't smell like a dog, or nowhere near like anything, it's just the stuffed toy. Ang pumapasok dun sa isip ng aso, pagkakita niya, totoo yun. Kaya kung aggressive yung aso, makikita mo susugurin niya yun. Or kung takot yun aso, tumatakbo siya palayo. O kaya naman nagpapakita ng fearful behavior. So, sa mga nanonood ngayon, and if you're listening to the podcast, and if you wanna try if your dog is sociable or not, you can try that. Kasi yun ginagawa namin. Okay? So, that's a little secret na gusto namin share sa inyo ngayon. Na if you wanna try if a dog is aggressive or not, you use a stuffed animal. Dapat kamukhang kamukha. Mas maganda kang real size na parang aso. Okay? Si Siri. Sirine. So, nandito kung ano-ano kine-check dito sa ating home studio.
Alright, so that is our word of the day. Okay? Ngayon, pupunta na tayo ngayon sa ating mga viral videos or hindi, siguro ano na, sagutin na natin yung isang tanong. Yung first kanina. question. Oo, first question. Pero babatiin din natin yung mga ibang nanonood ngayon. Thank you so much for joining us. So please share. Okay. So mag-mark ano na. Let's go ask Dog Coach. Okay, for Ask Dog Coach. Ayan. So, isa sa mga questions na natanggap natin ngayon. And the question comes from Dan Perry Dion. And Dan says, Pwede po bang makahingi ng advice? Kasi yung puppy namin, 4 months na pero ayaw kumain ng dog food for puppy. Kapag kumakain po kami, binibigyan namin ng karne ng manok. ayun naman pala eh. Kaya pala. Kaya naman pala. So, 4 months tapos, hindi mo sinabi kung anong puppy, no? Sinabi niyo ba kung anong puppy? Wala. No, wala. So, let's just assume like any other puppy, normally, yung mga puppies, matakot naman sila kadalasan unless it's a poodle, maybe a Pomeranian. Ano pa ba yung mga hindi masyadong matakot? Shih Tzu. Basta alam ko na pro si poodle. Yung mga poodle talaga super picky nilang kumain. Pero, let's say, ano na lang, hindi natin alam kung anong dog breed, okay? Pero, for your puppy na ayaw kumain ng kibble, kasi nasanay na sila dun sa isang bagay na mas malasa. It's palatable. Yes, mas palatable. So, hindi naman lahat ng mga aso talaga parang, well, normally, lahat ng mga aso, or that's too hasty. Normally, ang mga puppy, meron talaga mga mapipili. Pero in this case, dahil binigyan mo na ng isang mas masarap, mas palatable na pagkain, ipiprefer na nila yon. Kasi, syempre, kung compare mo yung taste ng isang almost bland na pagkain, which is a kibble, tapos doon sa isang moist, chewy, maybe freshly cooked chicken, ayan. So, mas mataas ang value. And usually, yung mga ganyang mga chicken, mas gusto ko pang ginagamit yan na reward in training. Pero hindi dapat yan ang pagkain nila. Kasi just giving chicken, even if that's just boiled chicken or kung ano man chicken yan, kahit na lechon manok pa yan, that it will not contain enough nourishment to nourish your puppy, especially your puppies growing up. So siguro ano bang gagawin natin? Meron bang idea kung paano natin tulungan si Dan? Ilang days na ba na hindi kumakain yung puppy mo? Kasi lagi sinasabi ni coach, before natin maturuan yung dog or maswitch siya sa regular food, we have to remove muna yung thought na baka medical issue. Yeah. Tapos, kung bibigay ka ng chicken, siguraduhin chicken na lang yung ibibigay mo araw-araw at kaya mong ibigay yan kasi hindi talaga nila yan, mas i-prefer na nila yun. So, at top of my head, kung hindi naman siya medical issue at cleared naman siya by the vet, itigil mo na lang yung pagbigay ng chicken, magugutom din yan. Yeah, so magugutom lang din yan, no? So, we are banking on the dog's natural survival instinct na pag nagutom yan, kakain yan. So, kung i-relate natin yan sa isang bata, tapos ayaw ng batang human ayaw ng bata yung ulam, pag nagutom yan, kakain din yan. Di ba? Kahit na ano pa yung ulam na meron dyan sa lamesa. Okay? Hindi naman pwedeng chicken lang yung gusto ng bata, yung fried chicken lang ng bata. Yun lang talagang bibigay nyo. First of all, that's unhealthy. And then second, meron kinalaman yan dun sa behavior. Okay, we're talking about the human na nga dito na parang, okay, sinong nananalo? Sino yung nagiging magulang? Same thing din naman sa pagpapalaki ng mga aso na sino ba yung mas nakakala kung ano yung mas healthy para dun sa aso? Yung aso ba? Okay, na 4 months which would probably have an IQ of what? A year old. A year old or less than a year old even. Diba? So, maganda
you go cold turkey. Kasi minsan yun, sinasabi yung 50-50, tapos tatanggalin mo yung unti-unti yung chicken. Hindi, natututo yung aso na, alin, Piliin. mamimili siya. So kahit na ihalo mo nang ihalo yan, they will eat around the kibble. Tapos pipili lang nila yung chicken. They're too smart. Yeah. So don't let the dog outsmart you. Okay. So meron pa lang isang tanong. Sasagutin natin agad, ha? So, next question is coming from Eva Villalobos de Rojas. And Eva or Eva says, Good evening po. Ilang beses po ba pinapakain ang mga puppies na 3 months old? Okay. So yung mga gantong puppy na tutuusin, depende. Depende ang sagot namin. Kasi at 3 months, napakaliit pa lang ng kanilang stomach, napakaliit lang ng kanilang intestine. Kaya nga mas mabilis sila nagpupupo. Okay, pagkatulog nila, pagkagising nila, magpupupo agad sila. When they wake up, they would pee immediately. So that's when you actually try to train potty training, right? So, ilang beses, it depends doon sa size ng puppy nyo and how much you're giving. Pero sa amin, ang best practice natin is around 3 to 4 times a day or minsan pwede pang hanggang 5. Pero small servings lang. Ayaw natin parang kakainin nila yung buong meal nila in just one sitting tapos makikita mo yung tiyan nila sobrang laki. Diba? So yun. Tapos meron mga iba na best practice nila. Tatlo. Best practice nila tatlo. Yung iba naman 4. Kanya-kanyang style yan, kanya-kanyang pamamaraan. Pero mas maganda talaga is you check the dog's weight or yung habit nila. Are they burning enough energy? Are they burning or are they able to process yung mga kinain nila? Okay? So hopefully that answers your question. And if you have other questions, guys, if you're watching this live, please leave a comment. And then, yun mga sinagot namin na question, please, share nyo naman. Sinagot namin yung mga tanong, share nyo naman. Okay? So, ang gagawin na natin ngayon, Mrs. Coach, is manunod tayo ng mga viral videos. Okay? So, nag-prepare ako ng mga viral videos na ito. Pero papanoorin natin. Kasi maganda rin pag-usapan itong mga viral na ito. Okay? So, simulan natin. Siguro, ito medyo mabigat ito. Okay? So, share lang natin. Okay? And this has been posted. Alright, so kita ba? Yeah, okay. So this has been posted on online. Tapos, this is a little bit of graphic photo. Apparently, a pit bull, according to Jamie Public Affairs, which reported this incident, okay? Isang pit bull halos di na bumitaw sa pagkakasakal sa isang asking. Pero ang insidente, isa palang kabayanihan. So according to the news, huli sa video ang pagsakman ng isang pit bull sa isang aso. At kahit ipinagdudulay na ito, ayaw bumitaw sa pagkakagat ng pit bull. Kwento naman ni Joseph, amo ng pit bull na si Rambo, nakawala raw ang asong sumugod sa kanila ng kanyang anak. At asong si Rambo, iniharang daw ni Rambo ang katawan nito para di masakma lang pata. Ang buong kwento, yan. So, yun yung buong kwento, actually. Okay? So, I think this was originally posted by Joseph Angelo Palupin according to the GMA News article. Okay? So, kitang-kita doon sa isang video na sinakmal ng pitbull at ayaw niya bitawan yung aspect. Pero ang tanong ko, kanino ba yung aspect, diba? Pero, regardless, what do you think of this incident? Ang bigat. Ang bigat. Nangalin? Ayoko mo nakakakita ng mga
Kasi, sasabihin na naman nila pitbull kasi, Mhm. pero it could have happened to any other breed. Mhm. Tapos, yung sinasabi na kabayanihan, how did that happen? Well, siguro kasi masarap isipin nga na the dogs are protecting us. And maybe that's just really what happened. The pit bull protected the family and the kid. Okay? You mean the Aspen? Hindi. Parang yung Aspen daw yung sumugod eh. Sumugod daw yung Aspen. Pero bakit sumugod yung Aspen? Diba? And was it really going for the kid or the pit bull? And then who's the owner? Medyo irresponsible yun. Diba? And then, yung mga dogs din na biglang susugod na ganon, lalong-lalo na kung hindi kasi sinabi doon sa nahanap natin na article. No? Pero hindi sinabi kung meron rabies yung aso. Napakadali natin. Okay? Paano pag may Yes. So, dapat kailangan natin tandaan na we keep our dogs vaccinated. Lalong-lalo yung mga ganito. Delikado eh. Delikado talaga, hindi mo masabi. So, please keep your dogs vaccinated. And normal instinct ito ng isang pitbull na protektahan yung kanyang family. So, kudos to the pitbull. Pero sana magawan din ng paraan para hindi na maulit yung mga ganung insidente. No? So, yeah, medyo mabigat yung una natin na viral video. So, yung pitbull. Pero, sunod tayo. Punta tayo sa susunod na trending. Okay? So, eto, dito sa trending na to, naalala mo si Sophie na mahilig sa tricycle? Oo. Yeah. So, doon sa isang trending video naman, kita ang isang aso na humahabol. Okay? So, play lang natin, pero walang audio. Pero it's, if you're watching this, please enjoy. Pero, ayan. So, kita natin yung isang black na lab. Parang humahabol siya doon sa tricycle. Ayan, ayan. So, meron tricycle, tapos parang nauna pa siya, humahabol siya doon, tinatahol-taholan niya, and parang pinapara niya yung tricycle. And, nung huminto yung tricycle, biglang sumampa yung dog sa tricycle, and sakto, nandun na yung owner na inuha kanyang aso. Parang kilala naman niya yung driver. Well, it appears to be like a black lab, I think. Okay? So, ayan. So, kailangan pang bumaba. And itong black, laking aso, no? You might mistake it for a Doberman. even a great thing. Ayan, umalis na lang si Kuya. Okay? So, yung mga ganitong aso, normal lang ba na tumatalon yung mga aso sa tricycle? What do you think happened here? Meron siyang masayang association sa pagsakay ng tricycle. Like, maybe ang association niya, pupunta sila sa park, ganun, mamamasyal. Si Sophie nun kasi pag sumasakay ng tricycle, ang iniisip niya, pupunta siya sa happy place niya, which is the beach. Yun yung service ni Sophie pag pumupunta siya lagi sa pag naka-stay siya sa club area. Right. So, si Sophie is our black lab. Yun nagkaroon ng positive association kasi dati wala naman tayong sasakyan. So, pag dinadala namin siya sa vet, pag dinadala namin sa park, naka-tricycle. Oo. So, positive ang association niya. So, ganun din yung nangyari dito sa viral video na to. Yung aso, okay, ang pangalan ng may-ari ay si Jamie Ann Purificacion. Purificacion Lace. Yan. Tapos, ang pangalan ng pangalan ng dog ay si Laika. Yan. So, tuta pa lang daw si Laika. At nung sinabi mo, nagkaroon siya ng positive association. So, mahilig siyang pumunta sa palengke kasama niya ang kanyang owner na nakasakay ng tricycle. So, ayun, pasyal. Pasyal ang association niya. Kaya yung video, makikita natin na tumatalon-talon siya and very happy na nakakita ng tricycle. Okay? Even until now naman di ba? If you have your dog with you, tapos nasanay sila sumasakay ng kotse, hawak pa lang yun susi. Masaya na sila. So, inisip nila, sama ba ako? Sasama ba ako? Alright. So,
sunod na video na panoorin natin or part trending topic is ito. So nakuhanan ang isang lalaki na meron ang kasangkas. Ayan. Meron ang kasangkas na aso doon sa kanyang motorsiklo. So, what do you think of this viral video? Dito ba yan? Like local? I would think so. Yeah, it looks local. Alam mo, maraming nakikita dyan. Pero, unpopular opinion. Hindi ko gusto yung mga ganyan. Bakit? Kasi it's unsafe. It's unsafe for the dog. Kasi isang mali mo lang dyan. The dog might fall. Pero, it's a skill. It's a skill sa rider, siguro, and sa dog. And not everyone can do it. But for me, it's unsafe. It's a safety concern. Yes, and I agree. Kasi nakakatakot, no? Walang helmet and then walang kinakapitan yung aso. Hindi siya nakastrap dun sa rider. Nagra-ride tayo ng motorcycle. Ang training dyan, kumapit ka dun sa rider. Or humawak ka dun sa handrails na provided ng motorcycle. For safety purposes yun. And then we have our legs. Kailangan naka-flat yan dun sa foot peg. Tapos you're squeezing to the motorcycle seat para hindi ka mahulog. That's safety. Pero para sa isang aso na nakatapak lang 4 feet, yes, provided na 4 yung paa ng aso, mas stable sila kaysa sa mga tao na dadalawa lang yung paa. Okay? Pero still, very, I don't know, would you call it irresponsible? Uninformed. Uninformed, perhaps. So we don't know. So kayo, sa palagay nyo, would you risk that? Well, kami hindi. So, we always err on the side of caution. So, running kami ni Mrs. Ko. Ano yung sinasabi natin pati sa mga staff natin? Mabuti na Praning. kesa Living. yan. Mabuti na praning kesa maglibing. So, ano yan? Ayaw natin yan. No? Na, siguro kung nagpapaskit kayo, that's fine. Do that as a stunt lang. Pero yung actual na babiyahe kayo kasama ng aso. Or baka wala silang ibang way to travel with the dog. That's, think na baka yun lang yung way nila. Yeah. Well, kahit na, napaka pa din. Yung risk kasi. So, guys, pag nabalingan ng paa yung aso, pwedeng bendahan, pero wala talagang operation dito sa Pilipinas. And kung meron man, magastos. Super gastos. Super gastos. Okay? Alright. So, ito, gusto ko lang follow up lang dun sa napag-usapan natin last week's episode na merong mga pinapan na aso. So, nahanap ko na yung isang article na pinag-usapan din natin yung legal ban on breeding bulldogs and cavaliers. Yeah. So, makikita niyo yan dun sa Planet Paws. Okay? So, again, i-rearrange lang natin, nagkakaroon na ng ganitong klaseng movement na ban yung mga unhealthy dogs. Bakit ulit unhealthy yung cavalier? Yeah, kasi yung brain ng Cavalier King Charles Spaniel masyadong nasisiksik doon sa napakaliit. Okay, na cranium o ng utak nila. So, it's really not that healthy for the dogs. Okay? So, medyo, kailangan, something needs to be done kung tutusin. Okay? And then, siguro maganda is, mag-focus din tayo sa behavior kasi nagkakaroon tayo ng mga students ngayon na minsan ang hirap talagang tuwan. Parang mabibilang lang talaga natin sa kamay yung mga aso na mas madaling i-train. Yung kalagayan ng cavalier na ganon, can you breed that out? Like, i-breed mo lang yung mga hindi, yung mga okay, yung mga healthy. Yes, pwede. Pero kailangan magsimula muna yan dun sa kennel club. Kasi syempre yung mga nananalo dun is yung mga magaganda na according to the kennel club rules of this one judge.
minsan maganda nga, may sakit naman. Okay. Di ba? So, gano'n, medyo nakakalungkot. Ayaw naman natin mawala yung mga English Bulldogs, mga Cavalry Spaniel, mga Pugs, tsaka yung mga iba-ibang dog breeds. Pero kailangan maging responsable, and it starts with the community rin na huwag tayong suporta ng mga ganitong klaseng breeders sa mga ganitong business. Okay? Move on to the next. Ito, medyo nakakatuwa itong viral na video na to. So, let's see this. So, isang aso, sabi, there are 2 types of dogs in the world. Okay? So, ano ba yun? So, we have a black dog na nasa isang, pangarap natin to di ba? Magkaroon ng ganitong klase sa hydrotherapy. Oo. So, meron conveyor belt na parang, ano yan? Yung tapakan sa gym. Yung treadmill, right. Tapos, nasa ilalim ng tubig yan. So, the dog is then forced to make that movement, running movement. So, panoorin mo to. So, yeah. So, this is the first dog na nag-enjoy na siya, hawak ang kanyang toy. Kagat-kagat. And yung isa, tumayo lang doon. Tapos, hindi gumalaw. So, yung una is a parang Labrador na masaya lang siya. Kasi yung isa, French Bulldog. Bakit ako nandito? Hindi siya gumalaw. Alam niyo, ganito yung mga French Bulldogs. Okay? So, meron kami mga estudyante dito. Medyo siga-siga sila na, hey, if you want me to do something, make me. Ganon. Okay? So, ganon din ba yung mga galing ng aso niyo? Sino bang ganon ng, well, si Serena, si Stella, ganon. Parang katulad niya na yan. Umakit na naman siya pumunta siya sa likod natin. Diba? Pero, yung French Bulldog, meron kami mga French Bulldog dito na estudyante. Napasaway. Nilalahat mo ba? Kasi baka maraming magalit sa atin. Hindi meron mga galing. Sumusulit sa atin na French Bulldog. Diba? Pero marami lang talaga sa kanila. I think it's in the breed na make. Siga. Oo, siga sila. Alright, so titigil muna tayo dyan and babalik tayo doon sa isa sa mga questions natin na sinend. So, pero bago yan, mag-break lang muna tayo. Okay? So, sige. Break lang muna tayo. And we are back to The Dog Behind the Human. Kasama niyo pa naman si Coach Francis and si Mrs. Coach. Alright, so ang gagawin natin ngayon, babalik tayo sa pagsagot ng mga questions. So meron sila na question si Angelica Beatriz M. Noguera. Good evening po. Paano po yung picky eater po yung dog ko pero sumuka siya ng color yellow dahil ayaw niya talaga ng dog food? Check mo sa vet. Okay. So, so normally sasabihin namin pa-check mo sa vet. Pero, ang inisip namin ngayon kasi, katulad ngayon, medyo uso yung mga sipon. So, it could be sinisipon ba yung aso mo, matamlay ba siya, or ayaw niya lang talaga ng pagkain niya. Kasi yung yellow stuff niya, yung gooey stuff niya, that's stomach acid. Pag hindi kumakain. Diba? So, pwede rin pa-check-in sa vet, tapos resetahan kayo ng antacid and something that would make your dog stop vomiting. Your vet would be able to help you with that. Pero in terms dun sa pagiging picky eater niya, you need to experiment muna kung ano yung talagang gusto niya. Tapos, kung ano ba yung pinapakain nyo, let's say, kung nagbibigay kayo ng baka naman nagbibigay kayo ng table food. Right. So, again, that's a big problem if we give table food. And walang problema kung if you're giving fresh food, let's say pinagluluto nyo sila ng sarili niyang pagkain, or you're preparing homemade food for the dogs na walang condiments, walang kahit anong seasoning,
then that's fine as long as na kumpleto yan and you're consistent. Oo. Pero kung Kung masusustain mo ba? medyo magastos din yun. Pero let's say you're using dog food, ano bang klaseng dog food ang binibigay nyo? Yung mumurahin ba? Yung mga nabibili sa bangketa o sa mga pet store na nakabukas na tapos it could be expired na yun, hindi mo naman pwedeng makita. O kaya naman baka na-expose mo sa mga pollution. Wala na siyang lasa. The thing about dog food ng mga sinasabi nila na yung flavor, beef flavor, chicken flavor, lamb flavor, question, natikman nyo na. Tumingin na ba tayo ng ganun? Hindi, di ba? Pero meron kaming staff Oo. dati, di ba? Sa sobrang So, concern sobrang niya concern sa niya and mga love niya yung mga dogs mga natin. dogs tsaka students dito. Sabi niya, Ma'am, ang alat ng dog food. Tapos sabi ko, paano mo nalaman? Tinikman mo, Ma'am. Maalat yung dog. Oo, as in, maalat daw yung dog, as in, hindi ko na sasabihin ko anong brand yun. Okay? Pero kulay yellow yun na nakakan. Binuksan yung gano'n. Nasa kanya tinikman sa niya. Sabi ko, Ma'am, ang alat. bakit mo tinikman? Para alam daw niya kung ano yung pinakain. Anong standard Oh my ng goodness. mga dog food. Unbelievable. Bilib ako doon. Bilib ako sa kanya. Nagulat ako. Pero tinitikman niya. Pati yung kibble. Hindi naman. Hindi, pati yung kibble, tinikman niya din daw. Wala daw lasa. Yeah, pero that's a dedication for you. Okay? So, yeah, we're very thankful sa the dog coach Francis and the team or staff for doing a wonderful job and trying their best each time. Every day yan. So, kailangan talaga when we are in this dog industry, full-on dedication talaga. Hindi pwede manginay mo. Hindi pa din 50% lang. Yes. Kailangan buo ang tapang kasi meron mga pasaway yung mga aso and meron din mga iba na medyo mahirap talaga. Meron din pasaway na pet parents. Joke. Yes. Madalas. Okay. Meron pa ba tayong trending video dito? Hey guys, if you have other questions, please leave a comment. And you can check our other episode on Spotify and Google Podcasts and Apple Podcasts. It's there. And then pwede nyo rin check ang ating YouTube channel. So dun sa YouTube channel natin, medyo gumaganda ang ating community doon. Nagkakaroon ng mga interaction, nagsasuggest sila na magbigay tayo ng mga reaction doon. Kasi we can be a little bit critical of the industry and yung kung paano binibigay yung mga aso. Please go ahead and check our YouTube channel. Hanapin nyo lang Dog Coach Francis. And then if you have other videos na gusto nyo gawin namin, make a suggestion. Binabasa namin lahat ng mga comments. You wanna comment on the video dito sa Facebook na maraming nagko-comment na mali ka daw. Yung pagyakap sa aso. Okay. You know what? Sige, we'll wrap things up na lang din siguro with that. Pero, meron kasi kaming video na Entitled, ano bang title na? bakit bawal yakapin ang aso? Bakit bawal yakapin ng aso? So, without going to the YouTube video or to the channel natin, Facebook page natin, simple lang. Kasi dogs don't really like hugs, pero they tolerate it, especially if it's coming from their owners. Pero hindi ibig sabihin ayaw nilang mag-cuddle. Gusto nilang sumiksik, pupunta sa likod natin, gusto nila tatabihan tayo. Pero in terms of yung parang yayakapin mo, yung may pit talagang yakap, no, mapapansin nyo yung mga aso na nanosit sila, they would have a little bit of looking away behavior. Pero mga iba sasabi na mali daw tayo, tapos kung ano-anong link pa ang sinesend sa atin, na panoorin ko daw. No? So, guys, you're probably right. Maybe your dog likes being hugged. Pero one thing's for sure, matagal na po kami sa industry ito. With over 10 years of experience, alam namin na karamihan ng mga aso, ayaw nila ng hug. At hindi lang ako ang behavior professional.
na nagsasabi doon. Yes. Tsaka ang ganda ng pagkakagawa ng video. We did not need to criticize anyone na na-enjoy yung pag-hug sa aso. Parang we listed the things na pwede niyong pansinin pag niyayakap niyo yung aso. Like, pag niyakap niyo ba yung aso, nagka-close ba siya ng mouth, nag-nose lick. And we did a video wanting to be informative. Tapos, nandun din sa video yung result ng pag-hug sa mga aso. Like, we included din mga true stories na nakagat yung mga bata yung nakagat. Yes. Kasi sila yung hindi educated din every time na na nakikita ng magulang, siguro cute yung bata na hinahag yung dog. It's a picture perfect moment, ganyan. Pero yun nga, feeling ko nga yung mga nag-iwan ng negative na comment, hindi pinanood yung buong video. Kasi when we wrap the video naman, sinabi mo naman, diba, they tolerate it. Yes. Pero mostly kasi ng dogs, ayaw talaga, and it could result into something bad. Like a bite. A bite. Very important yan. So, well, anyway, siguro kailangan nyo ng i-verify din sa inyo, sa sarili kung ano yung sinasabi namin. Hindi naman porque sinabi namin yun na talaga yung totoo, pero we are sharing what we have learned for the past decade. Matagal-tagal din pala yung isang dekada. No? And we are still learning. And recent studies have shown that dogs don't like cats. Yun lang naman yun eh. Okay? So yun, tignan nyo yung mga ibang videos natin. So everybody who's listening to the podcast or watching right now, please go ahead. I challenge you to go to our YouTube channel. Okay? If you like the video, please leave a thumbs up or maybe share or subscribe. Okay? Pero yun. Well, thank you so much for everybody who's joined us for today's podcast. We have to get out of here kasi nagluto pa si Mrs. Coach. Ano ba yung niluto? Pasta. So we have pasta. Alright, so nagugutom na rin ako. Thank you guys for joining us. Siri, Maraming wanna salamat say sa mga goodbye? nag-iwan ng Siri, wanna say goodbye? Bye-bye. Siri. ayan, pinapaakyat. Teka lang, magpapabay na tayo. Ayaw makit ni Siri. Siri! Akyat, up. Ayan, pakitin lang natin si Siri. Hirap nang umakyat si baby girl. Ayan, kasama si Siri. Alright, there you go. Tap. Yes, ayan. So, okay. So, we have to go kasi we're gonna have dinner. Thank you so much for listening and watching for today's episode. Catch the other episode on podcast on Spotify and Apple Podcasts. So please continue supporting our channel and the podcast. Thank you so much for joining us for this evening. We'll see you next week. Tina Ryan, we'll see you next week. This is Siri. All right. So this is nawala ako sa sa outro. All right. So thank you so much. This has been your host, Doug Coach Francis, together with Siri and Mrs. Coach. saying keep healthy Keep safe. and don't forget to pet your dog. We'll see you on the next one. Bye, everyone. All right. So bye-bye. Say bye-bye muna, Siri. Say bye, though. Say bye-bye. How do we say bye-bye, Siri? Siri, tap. Good girl. Sweet. Say bye-bye. Bye-bye. Whoop. Bye-bye. Hindi ka marinig yung mic. Whoop. Oh my. Whoop. Oh my. Bye-bye. All right. Bye, everyone. My little dog is my constant companion. She skips and jumps when I come home. My little dog
dog is an angel sent from heaven. She comes running down the mountain next to me.